iwan dyan. Si Gerard Francisco muna ngayon. Mamaya-maya siguro si Albert Omolon. At pagkatapos si Norman Rosales. Yun ang inisa-isa ni Coach San Francisco na itatapat na dito eh. Samantala, ito po, Marlou Aquino umatake patungo sa basket. 29 points. Sino may opportunity pin talking text sa board? Kaya nga eh. At kumbaga itong Santa Lucia birthday total collapse sa game na yan eh, no? Dahil muntik-muntik. So, yun po ang mensahe ng nice si Pati na pamilya ng PBA. Ito, PBA, nag-start tayo ng fan drive. Ano yung mga ibang MPs na mag-start ng fan drive? Kahit maliliit ang ating malikom, sama-sama natin, pagsama-samahin natin. Mahalaga na ng physical state ng mga players. Yung injury, lalong-lalo na, kailangan na nilang maiwasan. Yan nga, yun ang teams prepare hard para sa isang tournament. Pero hindi nila pwedeng mahulaan eh kung sino magkakaroon ng injury, di ba? Kahit anong klaseng ganda ng preparasyon mo, minsan natin discourage. Yung kakay, meron din siyang share of injuries at malalaman mo. Oh, today, meron ha? Lockino, rejection against Billy Mamaril. 100% ang pinapakita dito ni Marlou Aquino. Di, maganda yung pasang yun. Paolo Mendoza, pinupulit siya ni Ronald Dubin. Bounce pass, extra pass, and Aquino with a finger roll. Well, Coach San Francisco should love that, ano, because yung mga players are very unselfish. Wins and 5 losses sa Talusia naman. 4 wins and 8, at currently, pulelat sila dito sa ating konferensya, Barry, lalong-lalo na sa pagkakapanalo kanina ng Coca-Cola against Docket Tech in the first game. Umiwalay doon ang Coca-Cola sa ibaba. And Lowry locks in, scoring, he has 4 points. Well, kung mananalo naman itong sa... Marlou Aquino against Billy Mamaril. Sinausaw minsan, ginamit ang banda. Sinasabi ni Marlou, eh, bata pa to eh. Kailangan ako magpakita. Alright, salamat. Salamat, Junet Mark. 4395-6764. At telepono, 911-3101, local 13, Santa Lucia, Realtors. Number 1, enforcing turnovers itong Shell Turbochargers partner. Pesky defense ang tawag dyan. Ano? Itong Shell Turbochargers, pangalabang supalpal ni Marlou Aquino. Sabi niya, hindi ba traveling yon? Sabi ng referee, hindi traveling, pero tumama sa ilalim ng goal yung bola. So, turnover sa inyo na rin yan. Okay na. Oh, pero ito talaga si nagtirik na, nagtolda dun si Marlou Aquino. Sa pinaparaan. Lara, this is my house, ha? Oo. Oh, Parang ganun. Sige. Kanina, nauna kay Billy Mamaril, hindi ba? Sa Santa Lucia Realtors, the push pass. Dennis Espino from behind, blocked by Tony De La Cruz, but Marlou Aquino not giving up. Right, oo. Oh. Shell is on top by 4. They dump it to Marlou Aquino. Red and butter play. And one para kay Marlou. He should be very active. Shell, ano? Please talk and text natin to pass. Ito kay Marlou. He can't do it. Let's go. Going to the next. Ito po na Santa Lucia. They went to Marlou Aquino. Same play, ano? Na kanina. Aquino to Espino. Ganun din yung play na yun. Durendes to Tubig. Dalawang makukulit din na players sa defensa para dito sa Shell at samantala ang Marlou Aquino forcing the issue. Well, yun pa rin talaga gusto lang gawin eh. La Santa Lucia. Ano yan eh? Ito, alam na nila mangyayari dito. Aquino. Ano ito, kalama ka lang Shell. Dalawang free throws para Marlou. Exit. Product of the St. Francis Assisi. Mm-hmm. And then he called it a game for the Purples. Ito pong Fiesta Conference. Samantala, Marlou Aquino. Kung nagpakita ng bilis na gano'n, eh may problema na talaga yung Santa Lucia. 68-56 sa pagbubukas po ng ating fourth quarter uphill climb para po sa Santa Lucia Realtors. And Marlou Aquino, pipilitin nyo na sandwich na siya ni Evin Soto and Adonis Santa Maria. And look at the guys, itong sandwich na gagamit. Pero, bili pa ko dito kay Coach Leo Austria, yung nagsasabay niya ito eh, no? At kanila. Marlou Aquino makes the first free throw, 68-57, 2-4-2 para kay Marlou Aquino.